Magandang umaga po Kuya Chris at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Renato. Naninirahan dito sa isang baryo ng Cotabato. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking hindi makakalimutang karanasan tungkol sa isang kababalaghan. Taong 1989, binatilyo pa lamang ako ng mga panahong ito. May matalik akong kaibigan, Kuya Chris, na itago na lang po natin sa pangalang Joey. Bata pa lang ay magkasanggang dikit na kami ni Joey. Kumbaga kung nasa ng isa, ay naroroon din ng isa. Isang beses, nabalitaan naming may piyesta sa isang baryong may kalayuan ng bahagya sa baryo namin. Kinukulit ako ni Joey na maglako daw kami ng kakanin at iba pang mga minatamis sa baryong yon. Dahil paniguradong kikita daw kami ng malaki-laki. Sinabi ko naman sa kanya na wala kaming kakilala doon. Baka mamaya ay mapaano pa kami. Kadalasan pa naman sa mga piyestahan ay hindi maiiwasan ng mga taong mag-aaway dahil sa kapwa languna sa alak. Natawa naman siya at sinabihan akong napakaduwag umano. Isipin ko daw ang kikitain naming pera. Wag ang kung ano-anong kabaliwan ang tumatakbo sa utak ko. Kung hindi niyo po kasi na itatanong Kuya Chris, mas marami ang mamimili kapag maglalako ng pagkain sa mga may piyesta o kasayahang lugar. Noon ngang dumating ang araw na pupunta na kami sa baryo kung saan may ginaganap na piyesta, ay tinanong ko pa ang kaibigan ko kung sigurado ba siya sa gagawin namin. Ngayon lang kasi kami makakarating sa baryong yon, kaya't ni isa man sa mga taga doon ay wala kaming kilala. Tumango naman siya at seryosong nagsabing hindi naman importante kung may kakilala kami o wala sa isang lugar bago puntahan. Dahil sa maglalako lang naman kami ng mga pagkain, yun lang at wala nang iba. Kung may magpapakain ba sa atin doon, edi mas mainam. Para naman busog na busog tayo pag uwi. At malay mo, may pa-bring home pang pagkain ng bahay na aakyatin natin. Nakangisi niya pang wika at napalatak naman ako at nagwiwikang, ayan, edi lumabas din sa bunganga mo ang totoong pakay talaga natin kung bakit pupunta tayo sa baryong yon. Kahit wala naman tayong kakilala. Natawa naman siya at sinabing umalis na kami para mas makarami pa raw kami ng benta. At higit sa lahat ay makakain na naman kami ng masasarap na putahing pagkain. Isa pa ay pasado 12:00 na ng tanghali. Paniguradong marami-rami na daw ang mga taong magsisipuntahan sa piyesta ng ganong oras. Bitbit ang basket ay binaybay na nga namin ang daanan papunta sa baryong may ginaganap na kasiyahan. Makaraan lamang ang mahigit kalahating oras ay narating na nga namin yon. Sa bungad pa lang ay marami na ang mga taong naglalakad papasok sa looban ng baryo. May mga paninda rin sa magkabilaang gilid ng daanan, kaya't mas lalo na akong naingganyong maglako ng mga paninda ko upang sa ganoon ay makabili ako ng damit bago umuwi. Mabilis na nga kaming pumasok sa looban ng baryo at nag-umpisa ng mag-alok ng paninda. Dahil sa marami ang tao, kung kaya naman ay napagpasya namin ni Joey na maghiwalay sa paglalako para mas mabilis kaming makabenta. Magkita na lang tayo mamaya sa dulong baryo para sabay na tayong pabalik. Wika sa akin ng kaibigan ko. Sige, dun mo na lang ako hintayin kapag nauna kang makarating doon. Tugon ko bago kami magkahiwalay ng landas. Lumipas ang mga oras ay naging abala na ako sa paglalako. Marami-rami kasi ang bumibili at naaliw ako sa mga nadadaanan kong mga palaro at may iilang kabahayan ang nag-aalok sa akin ng pagkain. Kaya hindi ko na namalayan pa ang oras. Malapit na ring maubos ang paninda ko, ngunit sa palagay ko ay malayo pa ako sa dulong baryo. Sa isip-isip ko ay yari na.
Baka kasi kanina pa ako hinihintay ni Joey sa dulong baryo. Takte, bakit nakalimutan kong may usapan pala kaming magkikita sa dulong baryo? Kaagad na nga akong nagmadaling maglakad papunta sa dulong baryo. Pagkarating ko nga sa dulong baryo at malayo-layo na sa mga kabahayan Kuya Chris, ay napakunot noo ako at nagtataka. Dahil sa nalibot ko na ang aking paningin sa buong paligid, pero hindi ko makita ang kaibigan ko. Hanggang sa may nakita akong nag-iisang kubo malapit sa may sapa. Pero sa palagay ko, ay hindi naman siguro pupunta doon ang kaibigan ko. Dahil wala naman kasi akong nakikitang mga taong nakikipiesta. Napabuntong hininga ako at napasabing, baka wala pa siya. Langya naman yan. Kinabahan pa ako kanina. Akala ko nandito na siya. Sandali akong naghanap ng mauupo ang bato. At nung makahanap na, ay umupo ako doon habang tinatanaw ang unahang bahagi para makita ko kung parating na ba ang kaibigan ko. Sa palagay ko ng mga oras na yon ay mag-aalas 5 na. Makaraan ng mahigit 1 oras at magtatakip silim na, ay wala pa rin ang kaibigan ko. Napatanong na lamang ako kung nasaan na ba ang kaibigan kong yon. Bakit wala pa siya? Ilang saglit pa ay bigla na lamang akong napaigtad nang may matandang lalaki ang nagsalita mula sa likuran ko. Pagkalingon ko, ay nakangisi iyon at nagsabing, "May hinihintay ka ba, iho?" Tumango naman ako at sinabing hinihintay ko ang kaibigan ko. "Abay, tamang-tama, iho. Pumunta ka muna sa bahay ko para makakain. Marami kasi akong inihandang pagkain pero wala man lang akong bisita." Nakangisi pa ring yaya nito sa akin. Naku po, wag na lang po, maraming salamat na lang po pero kasi baka hindi ko makita ang kaibigan kong pagpunta niya rito. Wika ko sa matanda. Sinabi naman itong mula sa bahay niya ay matatanaw daw ang kinauupuan ko. Kaya paniguradong makikita ko ang kaibigan ko kahit na naroroon ako sa bahay niya. Sabay turo ng bahay na malapit sa sapa. Hindi ko alam, Kuya Chris, kung bakit ng mga sandaling yon ay bigla na lamang akong naging lutang at sunod-sunuran sa mga sinasabi ng matanda. Namalayan ko na lamang na nasa bahay niya na pala ako at hinahainan ng pagkain. Sinabihan niya akong kumain lang ng kumain at huwag mahihiya. Dahil paniguradong masasarapan daw ako sa mga pagkaing inihain niya. May matandang babae din akong nakitang nakaratay sa loob ng silid. Nagulat pa ako nang biglang sumara ang pintuan ng kwarto. "Sige na, iho. Kumain ka na bago pa lumamig ang pagkain." Untag pang sabi sa akin ng matanda. Nang malanghap ko nga ang napakabangong amoy ng ulam na niluto ng matanda, ay agad na kumalamang sikmura ko. Kaya naman ay wala ng pagdadalawang isip pang nilantakan ko na ang pagkain. Napakalambot ng adobong karne, habang ginunguyakot napakamalinamnam. Tinanong ko pa ang matanda kung saan niya nabili ang karne. Kakaiba kasi siya kaysa sa mga nakain kong karne sa ibang bahay. Tanging pagngisi lamang ang naging tugon sa akin ng matanda bago ito lumabas ng bahay. Sa pagpapatuloy nga ng pagkain ko, ay tila ba naririnig kong tila ba naghahasa ng itak ang matanda sa gilid ng bahay. Ilang saglit pa ang nakalipas ay napahinto ako sa pagkain dahil sa may nakagat akong matigas na bagay noon. At noon ngang kinuha ko sa bibig ko ang matigas na pagkain, gayon na lamang ang kilabot na nararamdaman ko at bahagyang nangatog ang mga kamay ko nang matitigan ko itong maigi. Sapagkat isa iyong kaputol ng daliri ng taong may kasama pang kuko. Agaran akong napatakbo sa likuran ng bahay at doon ay hindi ko na napigilang magsuka ng magsuka. Subalit ang mas ikinagimbal ko, Kuya Chris, ay noong hindi ko sinasadyang mahawakan ng sakong nakatakip sa balde at nalaglag yun sa lupa.
Sa kadahilan ng kitang-kita kong may lamang ulo ng tao ang balding natakpan kanina ng sako. Noong matitigan kong maigi at bahagya kong iniangat ang buhok ay nakita kong kahawig yon ng kaibigan ko. Maya-maya pa ay nasipat ng mga mata ko ang dugo ang damit na nakalatag sa lupang hindi kalayuan sa balde. At alam mo ba Kuya Chris, hinding-hindi ako maaaring magkamali na iyon ang suot-suot na damit ng kaibigan ko kanina bago kami maghiwalay. Anong klaseng tao ang mga nakatira dito? Tao ba talaga sila o mga aswang? Tanong ko sa sarili at hindi makapaniwala. Dahil nga sa nakita ko ay hindi ko na napigilang mga talang labit sumalampak sa lupa. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng mga yabag ng paang naglalakad papunta sa kinaroroonan ko. Kaya naman dagli-dagli na akong kumaripas ng takbo palayo sa bahay na yon. Habang tumatakbo nga ako, ay nakarinig na ako ng mga pag-angil ng hayop na parabang hinahabol ako. May mga huni din ng wakwak akong naririnig, kaya mas binilisan ko pa ang pagtakbo. Makaraan ng ilang minuto, ay narating ko na ang kabahayan. May natanaw akong matandang lalaki kaya't mabilis na akong lumapit at humingi ng tulong. Sandali lang iho. Huminahon ka. Ano ba ang nangyayari? Pag-aalalang tanong ng matanda sa akin. Kahit na nagkanda hirap-hirap ako sa pagpapaliwanag, ay pinilit kong inihayag ng maayos sa matanda ang nangyari. Napalatak naman ng matanda at agad na hinila ako papunta sa bahay nito. Naloko na. Wala bang nakapagsabi sa iyong bantog na mga aswang ang dalawang matandang naninirahan sa dulong baryo? Bulalas pang tanong ng matanda. Sunod-sunod naman akong umiling. Sinabi pa ng matanda sa akin na kailangan kong mailabas ang lahat ng kinain ko. Dahil sa oras na hindi ko yun mailabas, paniguradong isa lang ang kahahantungan ko. Yun na yung maging yanggaw. Humingi ng pasensya sa akin ng matanda at sinabing wala na siyang magagawa pa sa kaibigan ko dahil wala na iyon. Pero ako, kaya niya pa akong gamutin. Napag-alaman kong isang manggagamot pala ang matanda Kuya Chris at buong magdamag niya nga akong ginamot. Kinabukasan, noong puntahan namin ng manggagamot ang bahay ng matanda, wala nang tao doon at naiwang nakatiwangwang na ang bahay. Wala na rin ang ulo ng taong nakita ko. Pero ang damit ng kaibigan ko ay naroroon pa din. Kaya naman Kuya Chris, simula nung hindi sinasadyang kinain ko ang kaibigan ko, ay hindi na ako pumupunta sa mga piyestahan. Umiiwas na rin ako sa mga kasiyahan lalo na kapag nasa mga karatig baryo dahil sa hinding-hindi ko malilimutan ang pangyayari nang minsang kinain ko ang kaibigan ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento Kuya Chris. Maraming salamat po. Magandang gabi Kuya Chris. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay ikinuwento lamang ito sa akin ng kaibigan kong si Arthur nang minsang magkainuman kami. Tawagin mo na lang ako sa pangalang James. Tubong aklan pero sa kasalukuyan ay naninirahan ako dito sa lalawigan ng Santa Maria, Bulacan. Gusto kong ibahagi sa inyo Kuya Chris na parang ang kaibigan ko lang ang nagbabahagi sa inyo ng kanyang karanasan sa inyong channel. Umpisahan na po natin ang kwento. Hello po Kuya Chris. Ako nga po pala si Arthur. Nangyari ang karanasan kong ito sa lugar ng Mindanao. Hindi ko na po babanggitin pa kung saang lugar sa Mindanao bilang respeto na rin sa mga naninirahan doon. Sa edad na 18
ay nabarkada na ako. Sa madaling salita, ay napariwara ang buhay ko. Sa totoo lang Kuya Chris, bata pa lamang ako ay nagkahiwalay na ang mga magulang ko at lumaki ako sa poder ng lola ko. Kaya naman sunod sa layaw ako. Palagi akong sinasaway ni Lola Belen. Natigilan ko na ang pakikipagbarkada. Dahil sa wala naman akong mapapala, maaari ko pa umanong ikapahamak. Ni isa sa mga sinasabi ni Lola Belen ay hindi ko pinapakinggan. Ang rason ko kasi noon, sasamantalahin ko na ang pagkakataon habang bata pa ako. Pagka tumanda na kasi ako, ay hindi na ako makakapagbarkada pat magiging seryoso na sa buhay may pamilya. Lola, hayaan niyo na lang po ako dito. Dito po ako masaya eh. Lubos-lubusin ko na po to habang bata pa ako. Ang palaging rason ko kay Lola Belen sa tuwing nasa sermonan ako. Bahala kang bata ka. Kapag napahamak ka sa ginagawa mo, wag na wag mo talaga akong masisisi. Galit niyang tugon sa akin. Hindi na lamang ako umiimik pa dahil alam kong hindi titigil ang abuela ko sa pagtatatalak hanggat sumasagot ako sa kanya. Sa tagal ba naman ng panahong si Lola Belen na ang nag-alaga sa akin, ay kilalang kilala ko na ang ugali niya. Kahit na lagi niya akong tinatalakan at pinapagalitan, ay alam kong mahal na mahal ako ni Lola at hindi niya ako matitiis. Isang gabi, nasa kasarapan kami ng pag-iinuman nang dumating ang kaibigan naming si Fredo. Pagkaupo niya ay tinanong namin siya kung saan galing at bakit ngayon lang siya, samantalang kanina pa namin siya hinihintay. Humingi naman siya ng paumanhin dahil may pinuntahan lang daw siyang importante. Ano? Mas importante pa ba yan kaysa sa inuman natin? Nakangising tanong naman ng kaibigan naming si Alex. Tumango naman si Fredo at sa seryosong boses ay sinabi niya sa amin kung interesado daw kaming malaman ay sasabihin niya kung saan talaga siya galing at kung ano ang ginawa niya. Talaga? Sasabihin mo sa amin? Aboy, malayata. Sige nga, sabihin mo nga sa amin kung ano ang ginawa mo at bakit ka natagalan bago pumunta dito. Paghahamon pang wika ni Romer. Tumagay muna si Fredo bago niya isinalaysay ang lahat. Ayon nga sa kanya, sinamahan niya ang kanyang pinsang sumali sa isang fraternity. Fraternity? Sambit ko. Tumango si Fredo at sinabing kabilang din siya sa grupong sinalihan ng kanyang pinsan. Marami pa siyang mga magagandang sinabi tungkol sa grupong sinalihan nila ng pinsan niya. Kaya naman Kuya Chris, bigla tuloy kaming nakuryoso nila Alex at Romer na alamin ang fraternity na sinasabi ni Fredo. Nga pala Kuya Chris, hindi pa namin gaanong katagal na kaibigan si Fredo. Nakilala namin siya noong minsang inabangan kaming magbabarkada ng isang grupo sa liblib na daanan at hinamon hanggang sa nauwi na sa Rambulan. Mas marami ang mga kalaban namin noon, kaya naman ang ending ay bugbog sarado na kami ng mga kaibigan ko. Mabuti na lamang talaga at napadaan si Fredo sa lugar kung saan kami tinambangan at walang pag-aalinlangang tinulungan niya kami. Simula noon ay naging kaibigan na namin siya at kung minsan ay sumasama siya sa inuman. Par, pwede bang sumali dyan sa grupo nyo? Para naman hindi na kami basta-basta pinagtitripan dyan sa daan. Palagi na lamang kasi kaming nabubugbog nila paring Arthur eh. Di ba par? Wika pa ni Alex, sabay baling sa akin. Tumango naman ako at nakiusap na kung pwede ay isali niya kami sa grupo nila. Tinanong niya kami kung seryoso ba kami sa mga sinasabi namin. Sabay-sabay naman kaming tumango at sinabing seryoso kami.
Alam nyo mga tol, sa oras na ipakilala ko na kayo sa mga kasamahan ko, wala nang atrasan yon. Sa tingin nyo, kaya nyo ba ang mga ipapagawa nila? Tanong niyang muli sa amin. Tumango naman si Alex at nagwikang, kailan ba kami umatras sa laban? Tumango-tango naman si Fredo at sinabing, kung ganon, tara, tamang-tama, nasa hideout pa sila ngayon. Wika sa amin ni Fredo. Yun o, yan ang gusto ko sa'yo. Hindi napigilang bulalas ni Romer. Sabay apir silang dalawa ni Alex. Nang mga oras na yon ay itinigil na nga namin ang pag-iinuman. Agaran na kaming sumunod kay Fredo sa pupuntahang hideout. Habang naglalakad na nga kami ay walang tigil sa pagkwekwentuhan ng mga kaibigan ko at hindi maitago ang tuwang nararamdaman. Sa totoo lang Kuya Chris, yun pa lang ang unang pagkakataong makakasali kami sa isang fraternity. Kung kaya't maging ako man, ay hindi ko mapigilang matuwa. Sa pagpapatuloy ng paglalakad namin, ay sinuong na namin ang makitid na daanan at puro talahiban na. Sa pakiwari ko nga'y parang papunta na kami sa kagubatan. Tinanong ko pa si Fredo kung tama pa ba ang dinadaanan namin. Para kasing paakyat na yon sa bundok. Sinabi niya naman sa amin na wag nang maraming tanong pa at sumunod na lamang. Dahil sa bilog naman ang buwan ng gabing yon, kaya't hindi kami nahirapang tignan ng daanan. Sa paglipas ng ilang sandali, ay natanaw na namin ang mga nagkukumpulang grupo ng mga kalalakihang nakasuot ng itim. Habang papalapit kami ay parang narinig ko ang boses ni Lola Belen na para bang tinatawag niya ako. Nakailang beses pa akong nagpalingalinga at hinanap ang boses na naririnig ko. Baliw na yata ako kung ano-ano nang naririnig ko. Sambit ko pa sa sarili. Noong makalapit na ay agad nang pinakilala kami ni Fredo sa mga kasamahan niya at sinabi niya sa lalaking nakaupong sasali daw kami sa kanilang grupo. Napansin kong kakaiba ang titig na ipinukol sa amin ng lalaki bago yun bumulong kay Fredo. Nilingon naman kami ni Fredo pagkatapos ay nag-usap-usap sila sa mahihinang boses. Fraternity ba talaga to? Bulong ko pa kay Alex dahil sa tingin ko ay parang mga miyembro ng kulto ang mga taong nakikita namin. Nagkibit-balikat naman ang kaibigan ko at sinabi niya sa aking hindi niya rin alam. Kakaiba ang kutob-kutol. Parang may mali. Sambit niya sa mahinang boses. Akmang magsasalita pa sana ako nang sa walang ano-ano'y bigla ko na lamang napansing biglang namula ang mga mata ng iilang lalaking nag-uumpukan at matalas na nakatitig sa amin. Bahagya pa kaming napaatras, lalo na noong mapatingin kami sa gilid sa kadahilan ng may iilan ding mga lalaking walang sawang nilalantakan ang mga karning hilaw. Umaangil pa iyon na para bang mga asong gutom na gutom. Naloko na. Mga aswang yata ang mga animal na yan. Sambit ko. Bumulong naman sa amin si Romer na pagkabilang niya ng 3 ay tumakbo na kami ng mabilis pabalik. Dahil sa oras na maabutan kami, tiyak na kamatayan ang naghihintay sa amin. Hindi pa man siya nakakabilang Kuya Chris, ay kumaripas na nga kami ng takbo ni Alex. Agaran namang sumunod sa amin si Romer habang nagsasabing, Hoy mga loko-loko! Bakit niyo ko iniwan? Hindi pa nga ako nakakabilang ng 3 eh. Hindi na namin siya nilingon pa. Bagkus ay sumigaw na lamang kaming bilisan niyo ng tumakbo at huwag nang maraming sat-sat pa. Ilang sandali pa ay ramdam na ramdam namin ang mga nagsisipagtakbuhang aakalain mong mga mababangis na hayop habang umaangil.
May mga sumisigaw pa sa grupo ni Fredo. Habulin daw kaming tatlo nila Alex at Romer at huwag hayaang makatakas. Halos takasan na ako ng ulirat habang tumatakbo, Kuya Chris, at naghahabol ng hininga. Subalit hindi ko na iyon inisip pa. Ang mahalaga sa akin ng mga sandaling yon ay makatakas sa lungga ng mga aswang. Sa pagdaan ng mga sandali, ay tagumpay na nakalabas kami sa lugar na yon. Huminto lamang kami sa pagtakbo noong may mga tao na kaming nadadaanan. Wala na kaming ibang nasabi noon, Kuya Chris, kundi panay na lamang ang pagmumura. Takting yan. Mukhang gawain yata ng Fredo na yun ang makipagkaibigan kunwari. Tapos ay magre-recruit ng mga taong sasali umano sa fraternity nila. Pero ang totoo, ipapakain lang pala niya sa grupo nilang mga halimaw, mga aswang. Galit na wika ni Romer. Sinabi naman ni Alex sa aming wag na wag niya lang daw makikita ang pagmumukha ni Fredo dahil hindi niya titigilan ito sa pagsasapak hanggat hindi nababasag ang pagmumuka at ipapalamon niya ito sa buwaya. Matapos nga ang pangyayaring yon, ay hindi na namin nakita pang muli si Fredo. Noong binalikan namin kinaumagahan ng lugar kung saan kami hinabol ng mga aswang, nakita naming maraming mga talahiban ng nahawi. Indikasyong may mga mababangis na hayop ngang dumaan sa talahibang yon. Dahil nga sa nangyaring yon, ay napagpasyahan kong wag nang maglalalabas ng bahay kapag gabi at umiwas na rin sa mga barkada. Dahil tama nga si Lola Belen, walang naidudulot na maganda ang barkada, kundi kapahamakan lamang. Imbis na sayangin ko ang panahon at oras sa pakikipag-inuman at pakikipagbarkada, mas mabuting ilaan ko na lamang sa pagtulong kay Lola Belen sa mga gawaing bahay at maghanap ng trabaho para ako naman ang makatulong sa aking abuela. Hanggang dito na lang, Kuya Chris, ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbasa nito. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Chris. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Orlando. Nakatira dito sa parte ng Visayas. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango ito sa aking totoong karanasan. Taong 1999, nang maganap ang pangyayaring hinding-hindi ko makakalimutan. Nang mga panahong ito, ay nagbibinata pa lamang ako't kasama ako ng tiyuhin kong si Tio Teodoro na kasalukuyang may pinapatakbong purinarya at siya mismo ang nag-iimbalsamo sa mga patay. Dahil sa uri ng trabaho ng tiyuhin ko bilang imbalsamador, ay nakakarating siya sa mga malalayo o liblib na baryo, purok man o sityo. Ngunit kadalasan naman ay sa shop lamang niya ginagawa ang paglilinis ng patay. May mga pagkakataon pa ngang hindi niya maiwasang gabihin sa daanan bago makauwi sa bahay. Dahil sa uri ng trabaho niya, Kuya Chris. Kung hindi niyo po kasi na itatanong, sa bahay namin naninirahan ang tiyuhin ko. Bunsong kapatid siya ng aking ina at matandang binata na po siya. Isang umaga, habang abala sa pagkakape ang tiyuhin ko, ay tinanong ko siya kung may iimbalsamahin ba siyang patay sa ibang lugar. Wala naman, boy. Bakit mo na itanong? Balik na tanong sa akin ng tiyuhin ko. Wala po, Chong. Akala ko kasi mayroon eh. Sasama sana ako. Wika ko sa kanya. Humigop muna siya ng kape bago nagwikang kung gusto ko raw sumama ay samahan ko siya sa purinarya. Baguhan pa daw kasi ang kasama niyang si Diego at medyo hindi pa masyadong alam ang pasikot-sikot sa paglilinis ng patay.
Total, alam mo naman na ang pasikot-sikot sa trabaho. Pwede bang ikaw na muna magturo kay Diego? Marami-rami pa kasi akong gagawin ngayon eh. Pakiusap ang wika niya sa akin. Sige po, Chong. Wala pong problema. Ako na ang bahalang magturo sa bago mong kasamahan. Tamang-tama po. 2 araw naman akong walang pasok sa eskwelahan eh. Saad ko sa tsuhin ko. Matapos niyang makapagkape, ay agad na nga kaming umalis. Pagkarating namin sa purinarya, ay nakita ko ang bagong trabahanting sinasabi ng tsuhin ko. Ipinakilala niya ako at sinabing ako na raw muna ang tutulong kay Diego sa pag-aayos ng mga bangkay dahil may importante lamang siyang gagawin, kaya't hindi niya ito matutulungan sa mga gawain. Tahimik lang namang tumango si Mang Diego at ipinagpatuloy na nga ang ginagawang trabaho. Samantalang ang tsuhin ko naman ay pumunta na sa kabilang silid kung saan naroon ang mga nakatambak niya ring gawain. Dahil sa kami na lang ni Mang Diego ang nasa silid na yon kasama ang mga bangkay, ay namutawi sa amin ang labis-labis na katahimikan. Nag-isip ako ng sasabihin ng sa ganoon ay mabasag ko ang labis na katahimikan. Mang Diego, pwede bang malaman kung saan kayo nakatira? Tanong ko sa matanda. Seryoso siyang tumingin sa akin bago sinabi ang baryo kung saan siya nanunuluyan. Ganoon po ba? May pamilya po ba kayo? Tanong kong muli sa kanya. Oo, may asawa at anak ako. Pero hindi ko sila kasama. Umuwi lang ako sa mismong lugar namin tuwing may dala akong pagkain at pera. Seryoso pa ring tugon nito habang ipinagpapatuloy ang ginagawa. Ni hindi man lang ako sinipat. Sa totoo lang, Kuya Chris, kung ano ang tanong ko, ay iyon lang din ang sasagutin ni Mang Diego. Kaya't katagalan ay naubusan na ako ng itatanong. Sobrang tahimik niya kasi at seryoso lang sa ginagawa. Hindi naman siya mukhang mahiyain, pero parang nararamdaman ko sa kanyang umiiwas siya sa mga tanong ko. Kinatanghalian ay sinabihan ko si Mang Diego na itigil muna ang ginagawa at manananghalian na. Sabay na po tayong kumain, Mang Diego. Medyo marami-rami po itong ulam na ipinabaon sa akin ni Inay eh. Hati po tayo sa ulam ko. Nakangiting wika ko sa kanya habang kinukuha sa bag ang baonan ko. Wag na, boy. Maraming salamat na lang pero hindi ako kumakain ng tanghalian eh. Alam ni Boss Teodoro yan. Anya pa sa akin. Napakunot noon naman ako at napawikang, Talaga po? Hindi ka kumakain ng pananghalian? Hindi po ba kayo nagugutom niyan? Medyo mahaba-haba pa po ang oras bago mag-uwian. Ngumiti naman si Mang Diego at nagsabing wag ko raw siyang alalahanin dahil sanay siyang hindi kumakain ng tanghalian. Sige na, kumain ka na. Huwag mo na akong kulitin pa. Pagtataboy niya sa akin dahil sa nakita kong muli na namang sumeryoso ang mukha ni Mang Diego at mukhang naiirita na ito. Kaya naman hindi ko na siya kinulit pa at lumabas na ako ng silid at tinungo ang kinaroroonan ng tsuhin ko. Pagkalapit ko ay tinanong niya ako kung inaya ko ba daw na kumain si Mang Diego. Oo, Chong. Kaya lang ay sinabi niya sa akin hindi raw siya kumakain tuwing tanghalian. Hindi po ba kayo nagtataka, Chong? Wika ko sa kanya. Ang alin? Ang hindi kumakain ng tanghalian si Mang Diego? Hindi na ako nagulat doon. Simula kasi nang pumasok yan dito sa trabaho, ni minsan ay hindi ko pa siya nakitang kumain. Inisip ko na lang na baka kumain siya sa bahay nila bago siya pumasok. Tapos tsaka naman siya kakain pagka uwi niya. Dahil baka ako nagtitipid siya. Tugon ng tsuhin ko. Tumangot-tango na lamang ako at nagwikang, baka nga siguro
O siya, halika na't kumain na tayo para makapagtrabaho ulit. Anya pa. Lumipas ang mga araw at linggo, ay muli na naman akong isinama ng tiyuhin ko sa punerarya. Naging malapit na kami ni Mang Diego at hindi na ako naiilang kausapin ito. Kaya nga lang, ay hindi lang talaga pala kwento ang matanda at seryoso ito palagi sa ginagawang trabaho. Subalit Kuya Chris, paminsan-minsan ay may kakaiba akong napapansin kay Mang Diego. Sa tuwing tinatanggalan na namin ng lamang loob ang bangkay, ay maya't maya siyang lumulunok ng laway, na para bang natatakam siya habang pinagmamasdang hugutin ang mga lamang loob ng bangkay. Nakikita ko ring palaging may bitbit na malaking plastik ang matanda tuwing umuuwi na. Idagdag pang kakaiba ang amoy na nalalanghap ko mula sa kanya. Yun bang parang hindi siya naliligo ng ilang linggo at diretso pasok lang sa trabaho. Hindi naman po sa nanghuhusga, Kuya Chris, pero sinasabi ko lang po ang napapansin ko. Noong unay hindi ko lang ininda ang mga kakaibang napapansin ko, lalo na sa tuwing napapalunok ng laway si Mang Diego at kung minsan ay hindi nito napipigilang maglaway, kaya't panay ang pagpunas nito sa kanyang bibig. Subalit isang araw, marami kaming ginagawang trabaho noon, kaya naman inabutan na kami ng takip silim pero hindi pa rin kami tapos. Sinabi ng tiyuhin kong magpahinga na muna kami para magmeryenda dahil 6:00 na ng hapon. Tara po Mang Diego, pumunta na tayo sa tindahan para makapagmeryenda na. Aya ng tiyuhin ko kay Mang Diego. Sige boss, susunod na ako. Lilinisin ko na muna dito sandali tapos susunod na ako sa inyo. Tugon ni Mang Diego sa tiyuhin ko. Lumabas na nga kami ng tiyuhin ko at nagtungo na sa tindahan para magmeryenda. Nakailang minuto na kami sa pagmemeryenda at halos maubos na ang kinakain naming tinapay ay wala pa rin si Mang Diego. Kaya't ang ginawa namin ay binitbit na lamang namin ang meryendang para kay Mang Diego at bumalik na kami ng tiyuhin ko. Nabanggit pa nga ng tiyuhin kong baka nahihiya na naman daw si Mang Diego kaya't hindi na sumunod sa tindahan para makapagmeryenda. Makaraan ng ilang sandali at malapit na kami sa silid kung saan kami naglilinis ng bangkay, nakarinig kami ng mahihinang pag-angil ng tiyuhin ko. Sa pandinig ko ng mga oras na yon, Kuya Chris, ay para bang asong inaagawan ng pagkain at galit na galit yon. Sininyasan naman ako ng tiyuhin kong huwag maingay dahil baka mamaya ay may asong ang nakapasok at baka may kinain yon sa loob ng silid. Nakauwang pa naman ang pintuan. Ingat na ingat kaming humakbang papalapit sa pintuan at kinuha ng tiyuhin ko ang 2x2 na kahoy at iniawang iyon para kung sakali mang baliw na aso yon at bigla kaming kagatin ay may panangga kami. Subalit noong masilip na namin ang pintuan at hinanap ang ingay na naririnig, gayon na lamang ang gulat at hilakbot na naramdaman ko nang makita ko si Mang Diego. Abalang-abala itong nilalantakan ng lamang loob ng bangkay. Nakahahango pa lamang namin kanina sa katawan nito bago mag-aya ng meryenda ang tiyuhin ko. Sarap na sarap ang matanda at animoy ilang araw nang hindi nakakakain dahil sa parabang gutom na gutom ito at hindi man lang napansin ang pagpasok namin. Walang yaka, aswang! Isa kang balbal na nagpapanggap na tao! Galit na sigaw ng tiyuhin ko at mabilis nang hinataw ng bitbit niyang 2x2 ang aswang. Tila nagulat naman ng balbal dahil sandali muna iyong napatulala at mabalasik na nakatitig sa amin bago nito dinambahan ng tiyuhin ko at kumaripas ng takbo palabas sa purinarya.
Kaagad namang tumayo ang tiyuhin ko at sinabing habulin namin ang balbal. Agara na nga akong sumunod sa kanya palabas ng purinarya. Ngunit pagkalabas namin ay wala na kaming naabutan. Narinig din naming nagkagulo ang mga kapitbahay dahil may nakita daw silang asong may tangay-tangay na lamang loob. Pero nung hinabol nila ang asong nakakapangilabot ay hindi na nila naabutan. Isang linggong isinara muna ng tiyuhin ko pansamantala ang purinarya dahil sa isinama niya akong hanapin ang tirahan ng matanda. Ngunit naikot na namin ang lahat ng baryo at ipinagtanong-tanong ang pangalan ni Mang Diego ay hindi nila ito kilala. Maging ang baryong unang pinuntahan naming sinasabi ni Mang Diego na doon siya nakatira ay wala ring nakakakilala sa kanya. Simula nga noon, Kuya Chris, ay ingat na ang tiyuhin kong tumanggap ng tauhan. Hindi porket nakakaawang tingnan at ipinapakitang nangangailangan ito ng trabaho ay tatanggapin na kaagad. Sa kadahilanang natatakot na siyang makaengkwentro ulit ng mapagpanggap na aswang na balbal. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat at sa ating butihing narrator na si Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kulas. Nakatira dito sa isang bayan sa Laguna. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nung minsang magkaroon kami ng dayong kapitbahay noon sa probinsya ng Samar. Nangyari ito dekada 80, Kuya Chris. Nung mga panahong yon ay buntis ang aking ina, kaya sa bahay na lang ito namamalagi. Samantalang ang aking ama naman ay nagtatrabaho bilang magsasaka sa aming munting bukirin. Isang beses, nagkaroon kami ng bagong kapitbahay. Mag-asawang matanda yon na itago na lamang po natin sa pangalang Mang Pablo at Aling Lusing. Siguro ay sa tansya ko, Kuya Chris, ay mga nasa edad 60 na ang dalawa o higit pa. Purong puti na kasi ang buhok ni Mang Pablo at kulubot na ang balat. Subalit, Kuya Chris, kahit nasa ganoong estado na ang matanda, ay masasabi kong napakalakas pa rin ito. Yun bang tipong ni minsan ay hindi man lang nakaranas ng karamdaman ng mga matatanda, gaya na lamang ng sakit sa kasukasuan o rayuma. Malakas at maliksi pa rin kumilos ang matandang si Mang Pablo. Kayang-kaya pa nitong magbuhat ng 2 sakong bigas at iba pang mga mabibigat na bagay. At alam mo ba, Kuya Chris, na isa iyon sa mga hinahangaan ko sa matanda. Subalit lingid sa aking kaalaman na may kakaibang lihim pala ang mag-asawang matanda tuwing sumasapit na ang takip silim. Isang araw, kasalukuyang nagpapakain ako ng mga baboy sa likuran ng aming bahay nang makita ko mula sa tawid ng sapa ang matandang si Aling Lusing. Bali, Kuya Chris, ang likuran ng bahay namin, mga 50 dipa ay sapa na, kung kaya't doon ang kulungan ng baboy namin. At sa hindi kalayuan naman, ay naroon ang bahay ng mag-asawang matanda. Habang nagpapakain nga ako ng mga alagang baboy, ay nakita kong nakatingin sa akin ng matandang babae. Naisip kong baka walang ginagawa ang matanda, kaya't nakapamintana lamang yon habang nakatingin sa gawi ko. Ipinagpatuloy ko na nga ang ginagawa ko at nang matapos na ay bumalik na ako sa loob ng bahay. "O boy, tapos ka na bang magpakain ng baboy?" Tanong ng aking ama sa akin. Boy kasi ang tawag niya sa akin at siya ang nakasanayan ko. Samantalang ang aking ina naman ay Kulas ang tawag sa akin. "Oo tay, tapos na akong magpakain ng baboy. Tapos ko na rin pakainin yung mga manok.
Tugon ko. Nabilang mo na ba lahat ng manok? Alam mo namang marami ang nawawalan ng mga manok dito sa baryo natin. Yung iba ang sabi hindi na nakakabalik pa mula nang pinakawalan. Tanong ng aking ama. Tumango naman ako at sinabing nabilang ko na lahat at kumpleto naman. Mabuti naman kung ganun. Mahirap na kung may magkukulang sa mga alaga nating manok. Ang hirap kayang mag-alaga tapos nanakawin lang ng walang hiya kung sino man ang magnanakaw dito sa baryo natin. Sambit pa ng aking ama. Hindi na lamang ako umimik pa at pumunta na lamang sa kusina para maghugas ng kamay. Sa totoo lang Kuya Chris, simula nang dumating sa baryo namin ang mag-asawang matanda, ay marami na ang kababalaghang nangyayari. Nariyan ang gabi-gabi na lamang umaalulong ang mga aso at may naririnig kaming huni ng wakwak. Marami na rin ng mga nawalan ng mga alagang hayop, manok at aso, na dati-rati naman ay kahit pabayaan mo lang magpagala-gala ang mga alaga mong hayop ay wala namang nangunguha o nagnanakaw. Kaya ngayon tuwing sumasapit na ang hapon, ay nakaugalian na naming bilangin ng mga alaga naming manok kung lahat ba ay nakakabalik na at naroroon na sa kani-kaniyang kulungan. Nung matapos na akong makapaglinis ng katawan, ay tinulungan ko na ang aking ina na mag-asikaso ng pagkain. Galing kasi sa bukid ang aking ama kung kaya't ako lamang ang katuwang ng aking ina sa pagluluto ng pagkain. Nay, narinig mo ba yung ingay kagabi? Panimulang tanong ko sa aking ina. Tumingin siya sa akin at nagtanong kung ano ang tinutukoy kong ingay. Dahil wala naman daw siyang naririnig kagabi at mahimbing ang kanyang tulog. Sinabi ko naman sa kanyang may kakaibang nakakakilabot akong naririnig sa silong ng bahay namin kagabi. Hindi ko nga lang matukoy kung anong klaseng ingay yon. Ay nakukulas, baka naman gunigin mo lang yung ingay na naririnig mo. Matulog ka kasi ng maaga, hindi yung nagpupuyat ka na lang palagi, kaya kung ano-ano ang naririnig mo. Anya pa sa akin. Napapakamot na lamang ako sa ulo at pinagpatuloy na lamang ang ginagawa. Noong sumapit na ang kinahapunan, ay natipon-tipon na kami sa hapagkainan at kumain na. Habang kumakain, ay nakikinig lamang ako sa usapan ng aking mga magulang. Narinig kong sinabi ng aking ama na may kakaibang hinala siya sa kapitbahay naming mag-asawa. Ano na namang hinalang pinagsasabi mo dyan sa kapitbahay natin, Goryo? Pataray na tanong pa ng aking ina. Basta, sa ngayon hindi ko muna sasabihin. Gusto ko munang kumpirmahin kung tama nga talaga ang hinala ko sa mag-asawang yun. Tugon naman ng aking ama. Hay nako Goryo, ako'y tigil-tigilan mo nga sa paganyan-ganyan at baka makutongan kita riyan. Tigil-tigilan mo nga ang mag-asawang yun. Wala namang ginagawang masama sa'yo. Sabi pa ng aking ina. Sinabihan naman siya ng aking ama na manahimik na lamang at hayaan na siya sa gagawin. Dahil sa oras na makumpirma niya ang hinala sa mag-asawa, sisiguraduhin niyang may kalalagyan ng mag-asawa. Sa paglipas ng mga oras, nang nasa loob na ako ng kwarto kasama ang mga kapatid ko, nakarinig ako ng may hinang katok sa pintuan. Kaya't bumangon ako at naglakad papalapit sa pintuan. Nang akmang bubuksan ko na sana ang pintuan, biglang nagsalita ang aking ama at nagsabing, "Boy, huwag mong bubuksan ang pintuan. Aswangan nila lang na nasa labas na kumakatok." Napapitlag naman ako at napatingin sa aking ama na nasa labas na ng kwarto. Ano na naman yung pinagsasabi mo? Sabat na tanong ng aking ina na kasalukuyang nasa likuran na ito ng aking ama. Nakita kong kaagad na hinugot ng aking ama ang buntot ng paging nakasabit sa may pintuan at pinaalis ako nito sa harapan ng pintuan.
Dahil sa hindi naniniwala ang aking ina, kung kaya't sinabihan siya ng aking amang silipin niya kung sino ang nasa labas ng bahay, nang sa ganoon ay maniwala ito sa sinasabi niya. Nakita kong sumunod ang aking ina, at noon ngang makasilip na ang aking ina sa siwang ng bintana, Kuya Chris, ay gayon na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata at napatakip sa bibig. Dahil ayon sa aking ina, sobrang nakakatakot umano ang nilalang na nasa labas ng bahay ang nakita niya. Buhaghag ang mga buhok ng nilalang na nagtataasan at animoy kasing tigas ng alambre. Ang mga mata namang namimilog ay pulang-pula umano iyong nagbabaga. Kulubot naman ang mukha at walang humpay ang pagtulo ng mga laway nito. Isabay pang sobrang haba ng mga kuko ng nilalang. Habang mabilis at nanggigigil at pilit na binubuksan ang pintuan. Kaagad naman akong hinatak ng aking ina at pinalayo sa pintuan matapos niyang makita ang nasa labas ng bahay. O di ba tama ako? Aswang nga ang kapitbahay nating mag-asawang matanda. Bulong ng aking ama sa aking ina at iginaya na ito sa loob ng kwarto nila. Dito ka lang sa loob ng kwarto at ako nang bahala sa animal na yon. Sabi pa ng aking ama. Maya-maya pa ay naririnig na namin ang tunog ng wakwak sa labas ng bahay. Kaya ang ginawa ng aking ama ay pinaghahampas niya ang bawat pader ng bahay namin at sigaw siya ng sigaw ng, "Animal kayong mag-asawa! Lumayas na kayo dito sa baryo namin! Bago ko pa ipangalantakang aswang kayong mag-asawa!" Narinig kong mas lalo pang nanggalaiti ang aswang na nasa labas ng bahay at parang may isa pang nilalang ang panayang angil na parang asong nanggagalaiti at umiikot-ikot iyon palibot sa labas ng bahay. "Ano? Hindi talaga kayo aalis? Hindi nyo kami lulubayan? Huwag niyong hintaying ipangalandakan ko kung anong klase ang tinatago ninyong pagkatao." Sigaw muli ng aking ama at walang tigil sa paghambalos ng buntot ng pagis sa pader. Sa paglipas lamang ng ilang minuto ay unti-unti nang nawawala ang huni ng wakwak sa pandinig namin. At sa palagay ng aking ama ay natakot iyon sa banta niya kaya't umalis na. Kinabukasan, nalaman na lang ng aking inang umalis na ang mag-asawa at iniwang nakatiwangwang ang bahay ng mga ito. Pinuntahan naman ng aking ama ang inabandonang bahay at winasak niya yon dahil sa kubo-kubo pa lamang yon kung kaya't mabilis lamang nasira. Ayon kasi sa aking ama, kapag hinayaan lamang nilang nakatiwangwang yon, ay baka balik-balikan pa yon ng mag-asawang aswang. Magmula nga nang umalis na ang mag-asawa, Kuya Chris, ay wala na akong nababalitaan pang may nawawalang hayop o ano paman sa baryo namin. Ngunit sa Karatig Baryo ay may mga nasasagap akong balitang may namiminsala umanong nilalang sa kanilang mga alagang hayop. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Naway mapili niyong basahin at maibahagi sa mga tagapakinig ng inyong channel ang minsang naranasan ko at ng aking pamilya tungkol sa sinasabi ng karamihang aswang. Maraming salamat po. Gumagalang, Kulas. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.